Ano kaya pwedeng content na gawin ngayon? Ang hirap na ako mag-isip ng content eh. Ikaw, pre, ano ba naisip mo? Wala eh. Wala rin akong maisip ngayon. Ganon? Oo. Siguro fried chicken na lang tayo, pare. Weekend, pare, pero kailangan natin magtrabaho. Okay. Kasi content creator tayo, ang content creator ay walang pahinga yan. Tama! Alam yan, di ba? O, gagalit pa. Gagalit pa, di ba? Dahil nga weekend, sasabayan natin ng chill yung natin. Oy! Yung trabaho natin. Hindi ito sponsored, pero Red Horse. Ay. Baka naman. High school pa lang, inom na ako Red Horse. Oh. Oo. Ay, hindi. 18 na pala ako nun. Legal age na. Legal age na ako nun. Kung pala mukha mo, high school ka, 22 ka na eh. Simple lang naman yung i-content natin ngayon. Fried chicken. Oy! Fried chicken all over the world, pare. Oy! Parang si Andrew E, pare, worldwide tayo, di ba? Uy! Di ba Andrew E worldwide yun, di ba? Parang si Pitbull tayo, pare, Mr. Worldwide. Oy! Pupunta tayo sa kung saan bansa ngayon kasi na-realize namin itong nakaraan na ang halos karamihan pala ng major cultures ay may kanya-kanyang version ng fried chicken, pritong manok, di ba? So, simulan na natin yun. Siyempre, magsisimula tayo sa Pilipino. Uy! Emag na. Mag. Tara na. Let's go. Yang paabot ng manok. Filipino style na fried chicken ba? Uy! Napakadali lang nun. Itong muntik pang lumipad yung manok. Buhay pa. Fresh na fresh, pare. Fresh na fresh talaga. Sobrang basic lang nito. Alam nyo na to. Malamang nakatikim natin to kayo sa inyo. Nakatikim na kayo nito sa inyo. Tama nga. Bawal lasing dito ah. Isang baso ka pa lang, boy. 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 Ika dito. Ano? Paabot ng pulutan. Kung gaano kalaki nyo gusto yung manok nyo, kayo na bahala. Pero hanapin nyo lang yung joint, pare. Yan. Pare. Kasi meron daw siyang pressure na nararamdaman. Siwain na lang natin yan, di ba? Walang pagchachap na naganap, di ba? Ngayon, dito sa part na to, medyo kailangan natin chapin ng konti kasi wala nang joint dyan. Pero ako walang pagchachap. O di ganyan na lang. Yan. What's difficult about you, Meron din dito sa kabila. Yan, As ang ititimpla lang natin dyan, parang very ninong right nung timpla na to pare. Patis, di ba? Uy! Tapos, bawang na nakachop na. Uy, ang dami! Konti pa. Kamalansi, pare. Konti lang din. Yan. Siguro mga that much. Ilang beses na nakita sa akin to, sama nyo na yung buto. Actually, pwede nyo salain yung buto, pero sama nyo yung balat. Kasi yung balat na yan, meron din lasa yan, di ba? Talaga, pag puro balat, masarap Siyempre. Nandun ang uya. Utang ina, ninungo yan, yung balat ng baka. Natansigang ka? Natansigang ka? Gagara, sinadya. Kalamansi bender ako Tapos lalamutakin lang natin to, tapos imamarinate natin for, bahala kayo kung gaano katagal. Ang gagawin pala natin muna ngayon ay imamarinate muna natin lahat ng mga dapat i-marinate. Kasi kung di ako nagkakamali, 10 ba yung lulutuin natin? Tama! Mr. Producer! 10 ba yung lulutuin natin? Anong ginagawa mo? 10 yung lulutuin natin. Sige, 10 yung lulutuin natin. So, i-marinate muna yung mga dapat i-marinate. So, eto muna. Okay. So, galing tayo sa Pilipinas. Tama. Kanina. Ngayon, tutungo naman tayo sa Amerika. Hoy! Hindi naman sponsored to. Hindi daw. Taas na energy mo Pero pupunta tayo sa Nashville at gagawa tayo ng Nashville hot chicken. Tayong manok dito pare, fried chicken nga di ba? Gagawa tayo ang magiging pinaka-basis ito ay yung buttermilk fried chicken. Pare, lagi natin nababasa sa internet yun. Pero ano nga ba ang buttermilk? Basically, ang buttermilk ay fermented milk product. Para lang siyang milk na may konting acid. Pero wala tayo dito sa Pilipinas noon. Di ba? So gagawa tayo ng buttermilk substitute, pare. Ano yung panis? Fermented. Depende na lang. Well, technically, di ba, ang mga panis na ferment. Pero kasi yung fermentation ng buttermilk, controlled yun, pare. Para siyang medyo light yogurt ng datingan. Parang gano'n yun dating. Pero gagawa nga tayong substitute doon, pare. Again, meron tayong manok dito. Lalagyan natin ng gatas. Normal na gatas lang. Yan. Hindi pwede yung, hindi pwede yung, may punchline ako, nakalimutan ko. Para mas nakaka-insulto pa yun Tapos yung para sa acid component niya, maglalagay tayo ng suka. Ang mangyayari dito, actually, yung suka, medyo mapapathicken niya ng konti yung gatas natin kasi magkukulta-kulta ba siya. Parang magko-coagulate yung mga milk solids niya. 'Di ba? Meron tayo ditong cayenne pepper, pare.
Konting anghang, konting anghang. Paprika, pare, smoked paprika para mas okay. Uy. Pagod. Ito pagod na pare, wala nang lumalabas. Ayun. Napilit. Kailangan na pala ng motivation. Yung kanan mo gamitin. Parang ibang tao yung nagigiling ah. Hindi, upuan mo yung kamay mo. Ay, oo, effective daw yun. Namamanhid na. Namamanid na. Namamanhid na. Ayan, try mo na ngayon. Parang ibang tao yung nagigiling talaga, oh. Mas maganda pa to sa balat ng saging, eh. Oo. Yan. Tapos lalamutakin lang natin to. Tapos, ay, parang tinan mo to. Ayun, oh. Medyo lumapot na yung gatas, nag-curdle na siya ng konti. Diba? Oh. Yung acid kasi neto, makakatulong to para mabigyan ng kakaibang texture yung manok, madinature ang kanyang proteins, para bang kinilaw na isda. Pagka hilaw siya, iba yung texture. Kapag naluto siya sa suka, parang nag-iiba rin. Di ba, pare? Pwede rin dito magdagdag ng parang pickle juice. Tabasco pala, pare. Yan. Sa itlog lang. Tapos imamarinate na natin to for kung gaano katagal nyo gusto. Pag gantong kaliliit, at least sana 1 oras. Di ba, pare? Pero overnight, mas masarap siya. So, nakakadalawa na tayo. 8 to go, pare. Tara. Mula sa Amerika, tayo ngayon pupunta sa panig ng Asia uli, pare. Japan, pare. Uy! Gagawa tayo ng Gambare. chicken karage, pare. Meron tayo dito boneless chicken thigh, pare. At gagawin natin dito ay hihiwain natin. Bite-sized pieces lang. Kung gaano kalaki yun, depende sa bite mo. Diba? Tapos, titimplahan natin to ng... Wait lang, hugas na ako ng kamay. Teka lang po. Teka lang. Titimplahan natin to ng... ayon sa recipe na nakuha namin, kailangan namin ng sake and sugar. Wala kami nun. Meron kami dito mirin, pare. Ang mirin ay sake and sugar din naman. Ay, hindi ko alam. Google nyo na lang, di ba? So, lalagyan natin ng ano yan. Mirin yan. Lalagyan natin ng Japanese okiknam. Japanese soy sauce. Meron tayong luya dito. Luya. I-grate lang natin. Kung matyaga talaga kayo, pwede nyong i-chop. Kaso hindi ako matyaga. Bawang. Lalagyan ko na ba ng itlog dito? Hindi, wala pa. Ba't pinakuha mo ko ng itlog? O, kunin mo na to. Putang ina niyo. Ba't di mo sinalo? Sobrang tanga mo naman. Ay. Cellphone o itlog? Itlog, pare! Itlog! And imamarinate natin to for, hindi ko alam, maliliit lang naman na cutlets to. Siguro pwede mo nang lutuin ngayon to di ba? Pero babad natin kasi marami pa tayong gagawin, pare. So, pakina tayo. Pangatlo ba to? Lasing na ako. 3 pa lang. Wala pa tayong naluluto. Mula sa Japan, tayo ngayon ay pupunta sa Middle East. Middle East ba yun? Hindi, East. Basta sa India, pupunta tayo. Hindi ko alam kung nasan yun. Bagsak ako sa geography. Tropical din siya. Tropical din ba yun? Tropical. Tropical ba yun? Sa bagay, may mango dun eh. Tsaka coconut. Gagawa tayo ng chicken 69, di ba? 65. 65. 65 lang. Pero baka mas masarap yun, chicken 69. Sorry. Sumobra. Lakas ng tama! Chicken 65 pala. Chicken 65. Chicken 65. Basta madali lang yun. Sobrang basic lang, no? Meron tayo ditong, ano? Alin? Yung basic. Chicken 65. meron tayo dito, pare, boneless chicken thigh. Pwede rin naman breast. Pero bakit? Hiwain lang natin yun ng manageable pieces. Ito rin manok natin at lalagyan natin ito ng halo-halong sangkap. Unang ilalagay natin dyan ay red chili powder. Mas maganda kung meron kayong Kashmiri chilies, pare. Hindi ko alam kung same ba to. Kasi yung Kashmiri chilies, mas mapula siya, pare. And kailangan natin yun para sa ating chicken 42. Kailangan nakatagilid. Para walang bula. Para hindi lugi yung customer. Tama na. Balak mo akong lasingin may balak ka ata eh. Tulad na sinabi ko kanina, maglalagay tayo dito ng red chili powder. Mas maganda talaga kung Kashmiri chilies para mas mapula kasi gusto nating mapula ang ating chicken 73. Ano 73? 65, boss. 65. Pataas ah. Chicken 65. Okay.
Lagyan natin yan dyan. Uy, ang dami pala nun. Hindi, okay lang. Tapos, garam masala, pare. And etong garam masala na to, nagtataglay na to ng lahat ng spices na gugustuhin yung ilagay dyan. Pare, uy, ang dami. Uy. Next! Turmeric, pare, turmeric. Di ba yan yung kumakanta ng pagsamo? Arthur Merrick? Kung bibitaw ng mahinahon ako pa'y Ang talino mo. Putang ina ka. Putang ina ka talaga. Tangin, ano mo si Dolphy? Arthur Merrick! Napakaganda nung putang ina. Pwede ba ako makahingi ng 5-minute break? Isa-savor ko lang yung tawa, pare. Katrabaho tayo dito. Arthur Merrick! Turmeric, yung ulit natin nilagay. Hindi ko alam kung may patis sa India. Hindi, kasi kung meron, patis lalagay. Oh, kaso wala eh. Ginger, pare. Garlic. Yan. Ba't nausok? Ha? Nausok. Alisan? Alin? Nausok ko nakita. Naku. Wala gago. Nausok talaga. Ayan. Ano yan? Init yan, naipon. Hindi mailabas eh. Sa ibang recipes na nakikita namin, naglalagay sila ng yogurt. Yung iba naman wala. Di ba pare? Tama. So, hindi na kami bumili ng yogurt. Ang gagawin na lang namin ay i-emulate na lang namin kung ano ba ang properties ng yogurt. Meron siyang dairy, tsaka meron siyang acid. Di ba pare? Tama! Oh, so meron tayong dairy dito. Hindi siya dairy cream. Cowhead siya. Kawit, baka naman. Cowhead, baka naman. Cowhead, baka naman. Bata pa lang Bata ako. pa lang ako, yun ko na yun. Yung Oo. strawberry. Ako Tsaka rin. yung chocolate. Chocolate nito. Ang Oo, charap ng chocolate chocolate nito. talaga. Tsaka yung strawberry, sobrang charap ng strawberry talaga nito. Sobrang charap talaga. Sobrang sobra. Sobrang charap talaga, pero okay lang. Kung ayaw nyo, naiintindihan ko naman. Sino ba naman magbibigay sa amin? Lemon juice kasi kailangan nga natin ng acid. Pasayin mo muna. Itak, itak. Itak, tak. Itak, tak. Lower pa. Itak, tak po. Itak, tak. Ang ginupupo. Bago yung short ko, pre. Mapupunit. Siguro kalahating lemon lang, pare. Uy, grabe ka. Pampakalma, pampakalma, pampakalma. Putang ina mo. Kalmado na. Siyempre. May lins yan. May links pancit Malabon. Yun? Baka naman. Baka naman. Dito ka lang sa Malabon makakita nagpupulutan ng pancit. Next ay ilalagay natin dito, putang na kalahating oras na namin sinushoot ng lintik na recipe. Pang-apat pa lang ata to. Lagyan natin ng logits, pare. Rice flour. Rice flour. Tapos, para lang makatulong ng konti sa sa final product natin, maglalagay tayo ng all-purpose flour. Konti lang, mga 1 to 2 Matatswete tablespoon. lang Ha? Atsuete. Atswe. Konti lang, konting all-purpose flour lang. Alam mo, takin lang natin to, pare. Ay. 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 O yan. So, eto na siya. Siguro, mamaya, baka dagdagan pa natin ng konting rice flour. Pero, yan na yan. Imamarinate lang natin to. Tapos, doon na tayo sa pang-ilan na tayo. Direct, producer. Boss, ilan? Ang lima na. 5 na. Anim pa 5 natin? Ayam goreng. Ayam goreng. Balikan natin yun. Di ko alam kung ano yung ayam goreng. Saan tayo nagmula? Pare, tayo ay galing sa India. Ngayon tayo ay pupunta sa Southeast Asia. Saan bansa? Malaysia. Pupunta tayo Malaysia dahil tayo magluluto ng ayam goreng. Oy! Pare, oo. Kahit ano ditong gawin nating fried chicken, okay naman siya kahit anong flavors ang ilagay nyo. Pero ito, very interesting to kasi heavily spiced and paste ang gagamitin sa kanya na panimpla. Pare, gagawa tayo ng sarili nating curry paste, I guess. Meron tayo dito ng tanglad. Hiwain natin ng pinong-pino. Lalagay natin yan dito, pare, sa ating mixing cup. Ay, mixing cup, measuring cup. Galanggal, pare. Ito, very interesting sa akin to. Kasi, ang tigas, pare. Tigas. Oo, gago.
Oh, hindi siya sing-tapang ng luya. Hindi ganon. Pero sobrang, amoyin mo pare. Hindi siya. Hindi ka mo gago. Putang ina. Kasi, ay, paabot ng kulay asul pare. POV, batang kausap ang nanay niya pagtapos maglaro. Action! Ang dumi-dumi mo na naman. Ha? Sorry, Daddy. Ang sobrang dumi mo. Sorry, Daddy. Sabi sa'yo, pwede namang maglaro. Huwag lang masyadong ano. Huwag masyadong Harder, Daddy. Ayoko na. Pero parang ang sarap gawin tsaa. Oo, parang sa balat. Di ba? Salabat. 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 Tang ano yun, nagkamali lang ako. Sama lahat! Chicken 60 na! Bobo! Ma! Iwailan natin ng maninipis talaga yan. Para hindi mahirapan yung, kasi gagawin nga natin paste to. Shallots pare. Or maliit na sibuyas na pula. Diba? O, bawang. Ating bawang. Yan. Tapos, okay na yon. Magtutusta na tayo ng ating spice blend. Tama ba? Yes. Spice blend. Meron tayo ditong fennel seeds, pare. Or kung tawagin sa palengke, anis palay. Coriander seeds. Kitang-kita nyo, punong-puno pa. Meaning, ayoko palang gagamitin talaga to. Dami. Cumin seeds, pare. Tutusta lang natin to. Hanggang maamoy nyo, tapos medyo magputok-putok ng konti. Meanwhile, inom muna tayo, pare. Naririnig nyo ba yun, pare? Nagpuputukan ng spices natin. Happy New Year! Happy New Year, everyone! At medyo brown na siya, ilagay natin agad yan dyan. Kasi patuloy pang masusunog yan. Ang bango-bango. Sana nakaamoy nyo to. Elon Musk, mag-invento ka naman ng cellphone na nakakaamoy. Tapos lalagyan na natin dito. Tapos, lalagyan natin to ng coconut milk, pare. Uy! Oo, konti lang muna. Tapos meron ako ditong immersion blender. Asa na yun? Di ko sure kung makapangyarihan na ba to para gilingin. Ang nga dapat gilingin. Pero tingnan natin. Kasi kung hindi, hindi. Tapos kailangan din pala dito ng turmeric para maging dilaw siya. Di ba pare? Oo, tama. Kuya, curly to Chili powder na rin natin. Asukal. Asin, pare, syempre. Tama na. Para may balak eh. Ha? It seems like you have plans. Pare, tingnan natin ang paste natin. Uy, grabe. Ang bang. Halika dito, ginoon totong. Halika dito. Smell it. Now take it, pare. Di ba ang bango, di ba? Di ba Ang talaga? kare-kare. Grabe, oh. Ganyan yung sa akin kagabi. Cut mo muna. Pare, pa-check ka na. O gago. Pero pati sibubuhos lang natin tong paste na yan. Ay, grabe ka. Yan, tapos lalamutakin lang talaga natin yan. Then, ito na yung marination niya. Set aside natin to hanggang kailangan natin. Pero gago, sobrang bango talaga. Malaki ang China, pare. Pero parang ang pangit naman kung walang representation ng Chinese dito sa mga fried chicken na gagawin natin. Tama, di ba? Naghanap kami ng fried chicken ng Chinese. Ito na ang dami pa lang, sobrang daming variation. May mga sauce, may mga toyo, may mga iba-iba. Alam mo yun? So, nakita namin yung video ni Chef Tatong na gumagawa ng Chinese fried chicken. So, yun na lang yung gagayahin namin. Shoutout sa'yo. Talaga. Gaya-gaya ka. Talaga. Chinese style. Chinese yan. Shoutout sa'yo, Chef Tatong. I love you. Maraming salamat sa content. Soy sauce, pare. Yan. Lagyan lang natin yan. Star anise, pare. Bango. Ano may na-star anis? Amoy panis. Sir, commercial muna. Tapos. Uy! Galing nun, boss Bukas na yun. Bakit? Pakita mo ulit kung paano mo inasinta. Luya, pare. Sabi ni Chef Tatong 4 slices lang pero rebelde kami. Okay, white pepper. Peppercorns, pare. Yan. Asin, pare. Lalagay tayo ng quarter leg dyan, pare. Quarter leg. Uy! Yan. Isisimmer natin yan for at least 20 minutes. 20 minutes, pare. So, hindi na namin ipapakita sa inyo kasi mahaba yon. Basta ang gagawin natin dito, after isimmer ng 20 minutes, ilalagay natin siya sa isang tray para ma-air dry. Di ba, pare? Tama! Ayun. So, isa pa ba? Gusto mo pa isa? Oh. Okay, 20 minutes makaliwas, pare. Ito na ang manok natin. Uy! Fully cooked na siya. Di ba? Ang bango. Ang bango. So,
Hindi yung mamawala ng content. Kung hindi mo mawala ng content, pare. I-arrange natin siya sa isang tray. Napakatamad kasi. Bakit Pwede napakatamad? namang iusod yung sangkalan, ayaw gawin. Pwede rin gumamit ng tongs. Ayaw Uy, gago yung beer ko. Yan, i-air dry natin to para matuyo yung balat ng konti. Tapos, piprito natin. Tulad ng sinabi ko, tayo ay pupuntang Russia matapos natin magpuntang China. Pare. So ngayon, gumawa tayo dito ng compound butter. Hindi ko na pinakita sa inyo. Basically, ang ginawa ko lang naman dito ay nagtunaw ako ng butter. Tapos nilagyan ko ng rosemary and garlic. Kahit ano pwede mong ilagay dito. Gusto mo, lagyan mo ng lechon yan eh. Para ka lang gago nun, pero pwede mong gawin yun. Walang pipigil sa'yo, Pero di ba? gago ka. Pero gago ka. So, pinatigas ko siya ng konti para maging malleable siya and ma-form ko siya sa hugis na gusto ko. Yan, yan. So, meron tayong flavored butter dito, pare. Napakasarap niya. Ngayon, yun naman tayo sa manok natin, pare. Tutusin, dapat ang chicken Kiev na gagawin nga natin, na ito ay from Russia, technically para lang siyang cordon bleu na may butter sa loob. Pare. Ang problema doon, magkaroon lang ng maliit na butas yan, pre. Niluto mo yung butter, tatagas yan. So, ang gagawin natin dito, kaya nga natin katabi ito nga doon, ngayon, ang ating food processor, gagawin natin yung ginamit natin sa cordon bleu theory. Chicken breast, pare. Meron tayong chicken breast na gagamitin natin sa ating chicken Kiev. Hindi pala kutsilyo yan. Ito pala yun. Hindi kailangan masyadong maganda. Sapagkat mahal naman kita. Lalagyan natin sa food processor, ere. Papalagkitin mo ba yan? Palalagkitin natin yan tulad ng ginawa natin sa ating cordon bleu theory. Pare, alam na alam nyo na yan. Kung di nyo pa alam, ba't di kayo nanonood? Bago ka lang ba dito? Okay lang yun. Mahal pa rin kita. Maraming salamat sa suporta. Kailangan na asin yan. Nang? Asin. Ang galing mo doon, pare. Buti pa yung editor. Natututo. Putang ina, yung cameraman, may nagprito ng itlog. Hindi alam. Eh di kailangan na asin yan. Basically, ang gagawin natin dito ay tinatawag na protein extraction. Ang ginagawa natin, nililiquify natin halos yung mga protein na nasa karne and yun ang magdidikit. Yun ang magdidikit-dikit sa karne natin. Gagawin natin siyang parang chicken paste, pare. Asin. Kunin natin yung lagkit natin, pare. Tulad niyan. Siguro, pwedeng 50-50 pero up to 70-30. Pwede yun. So, talagyan natin dyan. Kung makikita nyo, medyo... Ayun, parang buo naman siya, di ba, pare? Mula dito, pwede nating assemble ang ating chicken Kiev, pare. Cling wrap, pare. Kailangan natin ng cling wrap. Alam nyo na to eh, so bibilisan na lang namin to. Lalagay natin sa gitna. Pag ganyan. Tapos, making sure na walang naka-expose na butter tulad yan, isasara natin ganyan. Ito na, pare. So, ipipreaser lang natin to para mag-firm up, di ba? Tapos, saan tayo pupunta ngayon? Matapos sa... Ina mo nalaglag. Matapos saan tayo pupunta ngayon? Matapos natin pumuntang Russia? Korea? Hindi. Hindi. Taiwan tayo. Taiwan tayo. O, lagay mo na sa rep to. Taiwanese fried chicken, pare. Kung tawagin sa Pilipinas ay hot star. Ganito lang yan, pare. Meron tayong chicken breast dito, pare. Tapos, pag nakabulat-lat na siya na ganyan, pinakamaraming beses na kaya mo. Siyempre pare, pagka binulat-lat mo, kakatok ka. Ngayon ang gagawin natin dito, i-cling wrap natin to. Dito lang. Pwede sa taas, pwede sa baba, pwedeng parehas, bahala kayo. Yan. Tapos kailangan natin yung ano natin, meat tenderizer natin. Meat tenderizer, nasaan ka? Pag nalagyan na natin ng plastic ito, kailangan natin ng ating meat tenderizer. Nasaan ka? Pag nalagyan na natin ng plastic ito, kailangan natin ng ating meat tenderizer. Nasaan ka? Hey! Okay na yan. Titimplahan natin to ng... Nasa sa inyo na yan, pare. Kailangan lang natin yan ng salt. Lagyan natin ng paminta. Tapos, ibibread na natin to. Sige. 70% all-purpose flour and 30% cornstarch, pare. Kukuha tayo ng itlog. So, kukunin mo yung inano mo. Yung yun. Tapos babasahin mo yun. Silalagay nyo dyan. Meron tayo ditong quarter leg pero pwede rin wings. Kahit ano gusto nyo. Gusto nyo leg pa ng manok. Gusto nyo ulo pa ng manok. So kahit anong part ng manok, pare, titimplahan lang natin ito. Very basic lang natin ng asin. Okay na yan. Lalagyan natin ng paminta. Tak, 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 tak. Lalagyan natin ng itlog mixture natin. Okay na yan. Tapos lalagyan natin yan dito sa ating flour mixture. Okay na yan. Lalagyan lang natin dito yan. Actually, normal na breaded na chicken lang naman to. Ang naiba dito, pare, is yung sauce. Kaya mabilis ko lang pinakita, di ba? Ngayon, pare, kakagaling lang natin Korea. Ang last na pupuntahan natin, pare, ay Alemanya, Germany. Let's go, pare. Germany, pare. Tayo Germany. Meron tayo ditong almost sunog na tinapay. Ang gagawin kasi natin ngayon, chicken schnitzel, pare. Kailangan natin durugin yung tinapay. Diba? Mas kung gusto mo mas marami pa, eto,
Meron pang durugin yan. Okay na yan pare, kasi isa lang naman yung gagawin natin. So, prepare na natin yung manok natin. Hindi ko na pinakita pare, pero ang ginawa ko dito, finilay ko yung manok. Tapos, ginawa natin, basta tatanggalin natin yan. Lalagay natin sa ating breading na ginawa natin kanina, yung 70-30. Alam nyo na yan, kabisado nyo na yan. You already memorized that. Meron tayo dito nga egg and water mixture pare. Lalagay natin yan dyan. Ilalagay natin yan dyan sa ating dry mixture natin agad. Tapos, i-breading lang natin yan. Babasahin natin yan dyan. Tapos, meron tayo ditong, hindi na natin ginamit yung tinapay na tinusta namin kanina kasi sabi ni Alvin, sunog daw. Which is totoo naman talaga. So, kumuha na lang kami ng normal Japanese breadcrumbs. Tapos, pinino namin gamit ang food processor. Tapos, yun na lang ang gagamitin natin. Yan! Yan, pare. Tapos isa-spread nyo lang. Yan, pa-flatten nyo lang. Diyan sa breadcrumbs. Yan, iwanan nyo na yan dyan hanggang ipiprito nyo. So ngayon, tapos na tayo mag-prep ng 10 nating manok. Pwede na tayong magluto, pare. Parang pagod na pagod ka na. Mayroon tayong mantika natin. And ito na ang ating Pinoy fried chicken. Na honestly, hindi naman to lagi dini-deep fry. Pero for convenience sake, deep fry na lang natin, pare. Huwag masyado mainit ang mantika dahil baka masunog ang bawang. Very nice. Ayan natin dyan, di ba? Ito na, yung Korean na, ipiprito lang naman to. Ganoon na rin naman to, sasarsahan natin mamaya. Pakita ko na lang sa inyo, paano gawin yung sarsa. Tinanong mo ako kung abot ko. Ay, inabot ko. Ano nangyari? Ay, dumulas ang aking kamay. Gumalaw. Sorry, Tito Bert. Yung Korean wings natin, Korean chicken natin para iluto na. Basically, basic na fried chicken lang naman yan. Ang naiba lang dyan, yung gagawin nating sauce mamaya. And papakita ko sa inyo yun. Yun nga, mamaya nga, di ba? Next ay sasalang natin ay itong ating Taiwanese. Uy! Di ba? Yan. So, medyo malapad-lapad siya. Uy, grabe, Ang lapad. laki mo. Yan. Grabe, sobrang laki. Yan. Since manipis na siya, mabilis na lutuin yan, siguro mga 5, 6. Ito yung karage natin, pare. Yan. Plado na siya. And ang breading niya ay pure starch. Pwedeng potato, pwedeng corn, kahit ano, kaya bahala. So, lalaglag lang natin yan. Importante lang, every nook and cranny ng manok ay merong starch, pare. Again, ito dahil medyo maninipis lang naman yung manok natin. Mabilis lang natin lulutuin yan. Kaya ikat mo muna at pagbalik na ito, hahanguin na natin. Pare, medyo nagkakulay lang ng konti yung karage natin dahil sa mirin. Pero still, okay naman siya. Di ba, pare? Schnitzel natin, pare. Ito na. Ready to be fried. Alam nyo na yan. Napakabango ng ating, yung ano natin, chicken 65, di ba? Wala na tayo ilalagay dito kasi yung starch niya nandito na. So, recta drop na yan, pare. Yung ating Nashville hot chicken, pare, basically maanghang lang yan na buttermilk fried chicken. So, ilalaglag lang natin yan dito sa ating breading. Top Ritz. Ayam goreng. Again, ang ginagamit natin breading dito ay yung lagi natin ginagamit yung 70-30. Alam nyo na yan. Kung di nyo pa alam, sayang naman. Ang ating pang-siyam na manok, pare, ang ating ayam goreng. Okay. Kaya mo pa? Kaya pa. Sino pa kasi nakaisip nito? Pare, thank you. Last, pare, na isasalang natin na manok, ang ating chicken Kiev is straight from Russia. Ito yan, straight sa mantika nating halo-halo na ang lasa at bahala na. Ang ganda. Uy, pare. Gordon Brown. Gordon Brown, di ba? Pero ang laman yan, tawag doon? Compound butter. Sa Nashville, pare, gagawa tayo nung, anong tawag doon? Spicy something sa Nashville. Parang ano yun? Parang butter, mantika na na maanghang. Tayong butter dito, lalagyan natin ng mantika. Lagyan natin ng bawang, kasi dapat yan garlic powder. Cayenne pepper, pare, ito yung magpapahat sa Nashville hot chicken. Salt. Brown sugar. Pag natunaw yung butter na yan, okay na yan, pare. Diba? Lalagyan na natin ang ating fried chicken dito sa ating, ewan ko, hot grease, hindi ko alam. Alam ko, kung di ako nagkakamali, hindi ko pala alam. Gagawa tayo nung, natanggal. Gagawa tayo nung parang Korean sauce natin. Madali lang, natanggal na naman. Yan, okay. Gagawa tayo ng parang Korean wings, kailangan muna natin ng gochujang, pare. Konting honey, pwede rin asukal, pero dahil hindi namin lulutuin to. Niha.
Next, sesame oil. Ay, soy sauce pala to. Sige, soy sauce na lang. Ay, sesame oil pala to. Pagod na. Tapos sesame seeds, pare. Roasted sesame seeds na. Tapos para lang ma-spread natin ng mabuti sa manok yan, lagyan natin ng tubig. Nakapagkape na ako. Maraming kape. So ngayon, handa na akong mag-food trip. Meron tayo ditong 10 chicken all over the world. Pare, iisa-isahin natin habang tinitikman natin. Pare. Siyempre, magsisimula tayo sa Pilipino. Pare. Una natin niluto eh. Yun na rin yung una natin tikman. 10 to, pare. Hindi, pag kinagatan ko isa-isa to, parang ano na rin ako. Maghapunan na rin ako. Lasa. Nakalimutan ko sabihin. Nasa luneta ako. Diba? Kasi Pilipinas ang tinitikman natin. Nakalimutan ko sabihin, magta-travel pala tayo. Alam naman natin yung i-expect din sa Filipino fried chicken na yan. Walang breading. Very honest, pare. Hindi nagmumukhang malaki yung manok dahil sa mga breading. Hindi. Talagang manok lang siya na merong tamang amount ng salt and acid. China, pare. Punta tayo sa sa Great Wall. Great Wall. Diba? Diyan yung pare, yung may nag-apoy dun sa sa Mulan ba? Chinese style. Fried chicken from Chef Tatong, di ba? Lasa. More than the flavor, pare. Sobrang impressed ako sa technique na to. Kasi hindi matatapos dito yung mga flavors na kaya nating gawin sa kanya. Di ba, pare? Tama. Galing na tayong Pilipinas, China. Saan tayo susunod, pare? Japan. Dalin mo ko sa... Saan mo gusto mo pumunta sa Japan? Sinabi mo kanina? Akihabara. Akihabara. Otakuhan doon. Nandito na tayo sa Akihabara kasi titikim tayo ngayon ng chicken karage na honestly, dito ako pinaka hindi masaya. Nung sinabi sa akin ni producer Alvin na lagyan ko daw ng itlog, too late na pare. Nailagay ko na siya sa starch. So, kaya rin nagkaroon ng kulay na ganyan dahil sa mirin na nilagay namin. Pero kahit naman walang mirin, nagre-require pa rin ng asukal yung recipe na nakuha natin di ba pare? Oishi, Takeshi, McDo, Jollibee. Hindi mo alam yun. Uy, kumusta? Teka lang, ha? Okay siya. Alam naman natin ang lahat ng lasa ng karage. Pero eto, meron siyang sweetness. Tapos yung lutong niya, iba kasi ang lutong ng starch and flour mixture sa pure starch. India, pare. Dalin mo ako sa Taj Mahal. Diba? Kainin natin tong chicken 65. Lasa. Ramdam na ramdam ko yung lemon na nilagay natin. Tapos, ang ganda ng blend of spices na nilagay natin kasi walang isa na nangingibabaw. Pare, talagang suabe. Diba? May harmony. Parang orchestra. Pero siguro, mas masarap pa sana to kung sinunod natin yung with sauce. Ngayon, punta tayo, pare, sa Germany. Dalin mo ako sa Glashütte, pare. Dalin mo ako. Germany yun. Basta Google mo na lang. Very basic na chicken breast na binalutan. Tapos, pinirito. Sobrang simple, pero sobrang sarap. 'Di ba? Bakit for some reason hindi natin ginagawa tong gantong klaseng combination sa manok? I mean, ginagawa natin yan pre sa isda. Yung fruity na acid, like nagsasasaw tayo ng kalamansi. Dito kasi pag sinasawsaw natin ng manok sa kalamansi, lagi nasa patis or nasa toyo, 'di ba? Bakit kaya hindi natin i-try na kalamansi lang? Kasi eto, wala namang kakaiba dito eh. Talagang manok lang na may lemon di ba? So galing na tayo sa Berlin, pare. Punta ngayon tayo sa US, Nashville, pare, sa Texas, di ba? Siyempre, kasi balita ko, ayon sa limitadong nalalaman ko sa Texas, marami daw cowboy doon. Ganun ba, Kuya Kim? Oo, pare. Dapat alam mo. Ito nga ang ating Nashville fried chicken. Uy! Pare. Natulo pa yung mga kanyang anghang-anghang, di ba? Pinirito mo lang siya sa maanghang na mantika, pero mas lasa mo yung butter Lasa mo yung pagiging buttery niya. So, para sa akin pasado to, and yung ganitong technique, I feel like pwede natin itong i-apply sa mga sarili natin fried chicken dito. Di ba yung mga normal na fried chicken natin sa bahay, gawa ka lang ng templadong butter, ibuhos mo doon, or isawsaw mo doon. Pare, napakasarap. Di ba? Jeju Island, Korea, pare. Dalhin mo ako sa Jeju Island. Napakaganda, di ba? I feel so Korean, pare. Napakaganda. Ganda. Tikman na natin to. Considering na sobrang dali nung ginawa natin. Ano yun? Gochujang, honey, tubig, toyo,
sesame oil, sesame seeds. Napakasarap. Parang hack, alam mo yan? Parang sobrang instant lang naman yung ingredients, pero sobrang ganda na resulta. Hap-hap na lang pare. Dito yung Malaysia, dito yung Indonesia. Kasi ayon sa research namin, eto nga ayam goreng daw ay minsan Malaysian, minsan Indonesian. Di namin alam. Please tell us sa comments down below, di ba? Para sabay-sabay tayo matuto. Iba yung texture niya, pare. Iba yung texture niya for some reason. Para siyang mas malambot at mas juicy. Hindi ko alam. Parehas lang ewan ko. Although nag-expect ako ng something stronger. Kasi ang lakas ng lasa nung natin kanina. Andun siya, masarap siya. Pero gusto ko sana, kasi ang ganda ng combination of flavors Sana lang, mas lasa ko pa siya. Taiwanese fried chicken. Alam na natin to, yung malaking manok, yung XXL. Nakita nyo naman, wala rin naman masyadong kakaiba dito, kundi hindi binutterfly natin yung manok. Parang dry rub. Chili powder, paprika, salt, pepper, sugar. Yun lang, ganoon lang kasimple. Tapos lalagay natin yan dyan. Normal na fried chicken, dahil malaki yung surface area niya, mas welcoming siya sa iba't ibang klaseng flavors. Mapa-sauce yan, or mapa-dry rub yan. Etong dry rub namin, medyo hindi effective. Kasi, medyo nag-clump yung brown sugar na ginamit namin. Hindi siya gumamit, hindi namin siya nilagay ng mainit na. Alam mo yun, pero kung powder talaga to, kakapit siya. Okay siya, masarap siya, visually appealing siya. Kasi, kasama yung buto dun sa laki. Andito tayo ngayon sa Russia. Tumutulo pa. Sarap kumain dito sa Kremlin. Ang simple lang din siya. Kung na-try nyo na yung cordon bleu, na yung theory na ginawa natin dun sa cordon bleu video nga natin, pinakita ko rin naman dito. Pwede nyo i-try. O boss, tapos na tayo. Saan mo naman balak pumunta ngayon? Ewan ko. Bahala siguro sa Lord.